guys. Pero syempre, bago tayo magsimula ay huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Then huwag nyo kalimutan ang ating notification bell para lagi kayo ma-notify sa mga bagong uploads natin na mga video. At bago ang lahat ay papasukin na muna natin si intro. Hi everyone, make sure to subscribe for downloading absolutely free. Please thumbs up this video and share with friends right now. Magandang araw po sa inyo mga ka-JTech. Ngayon po ay may i-repair tayong single tab na washing machine. Ayan po siya. Bale 7.5 kg. Din ang tatak niya ay Bumi. Bale ang reklamo po ng customer dito guys ay maingay daw siya kapag ginagamit nila. Para daw may bakal na durog sa loob pag umiikot itong kanyang spin. Bali, testing po natin para makita natin kung talagang maingay nga siya. Saksak po natin guys. So ayan, set natin. Maingay nga siya guys, yun o. Bali na dito niya. Guys, durog na nga yung bearing nito sa loob. Yun o. Bali, napapalitan natin dito guys itong bali, ito yung kanyang wiring diagram. Then bali, tanggalin ko to guys muna yung cover nya para mabakas natin yung kanyang gearbox na po ang problema ito kapag ganito na maingay siya. Bali, ang unang gagawin natin guys, ito muna tanggal na rin ito para pag pinaklas yung gearbox sa ilalim madali siya mahugot. Butin ko muna sa saksakas. Tanggal natin yung kanyang spin. Gearbox guys, ito ang papalitan natin. Tanggalin nyo lang po guys kapag ito din kanyang belt. Ito huwagan natin yan para maukot natin, pero dito na tayo kailangan matanggal po nito para masasalan.
Dito na lumabas, nagdalan siya dito sa gearbox. Bali, ito yung bibili natin. Hindi na siya kasimple guys pag magpalit ka ng ganito. Kapag yung ganyan mga washing machine niya parang may durog na bearing kapag umaandar yun. Ito na po yung sira ng gearbox. So bilhin ko muna to guys para pagka napili ko na saka ko kayo balikan. Okay guys, narito lang muna yung video natin. So welcome back again guys. Ito na po, nakabilang tayo ng ating gearbox. Ayan siya guys, ito yung bago natin. Ayan natin naman yung luma. So yun nga guys, may tagas na rin pala to, itong kanyang luma. Yan o, mapapansin niyo po, basa siya, lumalabas na yung kanyang tubig sa loob. Ibalik pinapasok na ng tubig to. So yun, nasayin natin yung plastic dito. Ayan. So yun guys, ano guys, i-kabit natin to para mag-deliver agad natin sa customer natin kasi Laba Day daw ngayon dahil ka linggo. Yes. So, ito na guys, tapos na siya. Tanggalin mo natin po kanyang buzzer pad. Cellphone nyo lang makabukas mo.
Basta maganda ang Gearbox guys. Napaka-basic lang.
So guys, okay na yung kanyang belt. Ayan, sundan natin ito guys. Na guys, testingin na lang natin siya guys. So yan na siya guys. Nakabit na natin pati yung kanyang spin. Testingin natin. Diba guys, swabe sa atin.